Good afternoon! Mga aking labidabs, kumusta na po kayo? For today's video, ang ingangaw ni Manang Jenny ay tungkol sa mga ina na tulad ko nga dagiti agpapapintas dagiti agpasexy nga kunada. Shout out sa lahat ng mga ina. Alam nyo, ang pagiging ina ay hindi ganon kadali ang aming mga role. Minsan, kami din ay napapagod. Dumarating din sa point na nai-stress ang ilaw ng mga tahanan dahil sila ang nagdadala sa kung ano man meron ang bawat tahanan. Sila ang nag-aalaga sa mga anak, nagluluto para sa asawa, para sa anak, nagpapaligo, nagbabudget. Okay? Or kadalasan sila lahat ng na namamalengke, nagro-grocery, or am-aminan ng mga bagay-bagay. So, kapag sila mga nanay, ibig kong sabihin, kapag sila ay nagpa-sexy, nagsuot ng magagandang damit, kapag sila ay umaura, kapag sila ay nagpariban, kapag sila ay nagmanicure, pedicure, wag natin silang husgahan. Dahil ito po, mga labidabs, ay binibigyan lang naman namin ang reward or nang reward ang aming mga sarili. Dahil karapatan din lumigaya, karapatan din mag-relax para mag-stress free din ang mga mommies na tulad ko. Kaya kapag nakakita kayo ng nanay na nagpapaganda o nagpapakulay ng buhok or bumili ng bagong gamit para sa kanya or bagong makeup or nag-aayos sa sarili, huwag nating isipin agad na may pinapagandahan or may pinopormahan, okay? Dahil ito ay para din sa kanyang sarili dahil kailangan din ng day off ang mga nanay, kailangan din ng mag-relax konti. Bakit wala bang karapatan ang mga nanay na sumaya, lumigaya kahit panandalian man lamang? Yung mga nagtitiktok, yung mga sumasayaw dyan, yung mga nag-vlog, yung mga nagpo-post ng kanilang mga sarili, tulad ko, ay wag hayaan na natin kung saan sila maligaya, suportahan natin sila. Yung mga nagpapasexy-sexy dyan ng mga TikTok moves, sumasayaw, hayaan natin sila dahil minsan doon nila na-express ang kanilang mga sarili, doon nila nare-release ang kanilang mga pagod, puyat, sakripisyo ng pagiging ina. Okay? Kaya wag natin silang i-judge na hindi porket nanay ka na ay wala kang karapatang sumeksi, wala kang karapatang makiuso sa kung anong uso tulad ng TikTok ngayon, yung mga sumasayaw, yung mga kumakanta, mga nagli-lip-sync, hayaan natin sila. Okay? Hello! Good morning! Magandang araw mga labidabs! Kumusta po kayo ngayong araw? This is again your Manang Jenny! Welcome back to my Facebook page, Manang Jenny Vlogs. So ngayong araw, ang aking ingangaw ay tungkol sa panag-birthday, okasyon, dagito okasyon. Sino kada kayo iti nakapadas iti nagpa-okasyon wano nag-celebrate iti sila kuma nagpa-party niya, dagi birthday parties, dagi nagpa-anniversaries, wano nagpabunyag. Di ba ti agpa okasyon ka naragsak ken makabannog. Apay nga naragsak? Syempre naragsak makitam dagiti medyo nabayag nga mo nakikita nga tattao nga gagayem mo, babarkadam, dagiti kakabagyam nga gapo pay ti ored adayo nga luglugar, naragsak ta adda ti time yung nga agbabanding, naragsak ta adu kayo nga agsasango, nga mangmangan, wenno adda dumagi inumpay, agvi-video okay kasjay nya. Naragsak pa gayam na daduma malagip ko ta syempre adda ti regregalo di syempre dagiti masenan wano daddi agberde wano di makin anniversary wano pabunyag ay ke syempre maragsakan ta dati maawa ta lang nga kwarta no dagiti kita agduduma nga regalo dagiti tidto umay ngem ay na han mga maiwasan ti bannog apay nga mabannog syempre mabannog ka gaputa no agpaparty ka parbangon pa lang party ka ti baboyon uno kalding uno nuang baka nyatan nga isaganam syempre mabannog ka ta nasapa pay lang agdaldalos ka ta balayon ta kababaen dagiti umay nga bisita alap bunwom aminen ure kala bungulbulod ti tugtugaw bungulbulod lamisaan dekorasyon tapno laeng met napintas uno na dalos dahit pagtaengan tayo ta syempre ado ti tattao nga umay ado ti bisita aya talaga nga naragsak.
iti agpa okasyon kan syempre ato ti mabsog ijay ayam may ti tattao ijay kaslamay may nga buong pamilya ta ura hamong awisen wenno hamong inimbitan talaga nga umaydat kasta iti panagdudungo panagdidinungo kuna kuma ti tattao lalo dagiti taga probinsya nga pada kaya ngem hala nga naragsa uno makapapanog itag pa okasyon apay kunayo no daddo mamut akka may stress ka makapabuisi mat tay may dalang nga rod nakipanganin aya into no nalpas da nga nangan nagiyawid dapay nagisupo dapay binulod dapay tay pingpinggan mo kunada no kakakwa malagip ko kunada ka alam mang ted ka man nitikwa nga rod basit nga tani sinsinamid at tani igado dayta kwaman lechon ta mabain ka no mga umay ni manong mo ada tinampanan ni uncle mo yawi daklatan ta mga mapaumay ka ado kano ti bisita ay namo nagkasangan aya ta dagitay kaserola nga nagpipintas nga collection mo dagitay pingpinggan uno bas baso maawanan imbas nga 2 dosena may isa nga dosena di mga nagsublay di dapay amot agi sublay agbulod da di mawa da ay na nagpukaw pay day nga gamit mo iti balayang kaday sino kada kayo ti napadasan na ti kastan at nga nakaragrag saktat taga pati kinado ti tao mademo nga masipsiputan na nakisayan to dagita malukong mon bilang-bilang do dagita kutkutsara kada tinidor mon isno nga no dato okasyon kasta mo yo dagiti babag nga padak marmar ka na dagiti gamit na alam mo ti managim ko de style by yung probinsya ka kwa dati Q-Tex excuse dati Q-Tex markaan na nung ko charity kasla ko masyak tinagang ko ka Jennifer Bilguera kuma example Mauro di ika mo tinagang ko JB uno JBM tapno nga may sukat ang agpukaw ngom uray markaam ikam ti paglasinam ay na agpukaw latta makisayan to latta nga makisayan ay na di dapay amot agi sublimot nasaya no umay da kumamit makipangan ngam dagita daddo mamawit ay na makipangan dalang nga roda na po di dapay tumulong nga aginaw agbombaw no agsado ti danom nga panaginaw mo ngaw lang sila tinakapadas malagip ko man lang kani dandan din nagpokasyonan ay na po Hello! Good afternoon mga labidabs! Adadtoy manan ni Manang Jenny yung ngaw-ngaw. Tata nga malam, kat i-share ko kada kayo, itinang paragsak kanya. Umuna iti amin, naimas iti pamigat mi tabugong ken, ugot iti kamote. Iti pangal daw, nagsida kami iti dinengdeng ken na prito nga tilapia. Tatay mo malem, nagkape kami ken napudot nga tinapay. Ket tatan sumipnget, daytoyen iti agas ti amin nga saksakit. Amin nga saksakit ko. Mga labidabs, sino tem amuyo nga kwa? Nga padak nga naadik iti kastoy. Amuyo daytoy? Kitain nyo na daytoy iti mang parparagsak kin ni Manang Eugenie. No, dumteng iti panagaliday. Kunak kuma. Uno may stress. Dayta. Dahito ikat dot iti manok nga uray no mapanak iti sa bali nga pagilian sa bali nga iti country man nga bansa sa bali nga pagilian sa bali nga lugar uray dana ket eroplano ay na wano lugan wano bus wano anyad ta dayto ikat dot iti manok nga nagimas kunada kay imasan nga parte iti manok kanuhan nga jay ubot han nga payak wano lupo no diket kastoy. Kat syempre, sabay nga usaran nga mangpaimas itirik-rik na tayo, ay bugwan nyo nga nalaing, i-disinfect yung mat na syempre, ado iti, rugrugi inahin na, natinag, taado nga minti, induling ko. Nagparti ti karuba miti native nga manok, tiragsak ko mga nakakita, napanamot tandimawat, pinuspos ko lakon tirupak, tauray lang pagkurikor. Aday ito, itinagbalinan na, nagima sa damam mo yung kastoy padak nga Ilocana nga nahiling mo lang agkurkurikor ay nati bagsak tayon i-entain tanay alwadan tayo mo't wan mangagas iti gatol tilapayag kunada mangtad itiragsak kuno comfort pero panakabang ngam kunati doktor ay na alwadan tayo tanahan nga yan advice dayto yung nagimas mo kitain nyo na po uri ka lang kidam-kidam ado tayo mamok ka, ado gagayim ko ang kaskas-toy, Halaga roda, hindi talaga may baga. Kikita tayo tumanan.